In this video, pag-uusapan natin kung paano mag-install ng WordPress. May dalawang paraan para mag-install ng WordPress. Una, sa web hosting provider. Ang pangalawa, locally pwede natin siyang i-install sa computer. Sa unang paraan ng pag-install uh, ng WordPress, kailangan natin dito ng domain name. Kailangan din natin dito ng hosting. Ito yung mga website na live sa internet halimbawa uh, facebook.com or lazada.com or shopee.ph uh, may mga web hosting provider sila kaya live silang nakikita sa internet and then yung pangalan halimbawa shopee.ph yun yung domain name nila sa pangalawang paraan naman pwede nating i-install ang uh, wordpress sa computer natin maganda to para halimbawa nag-explore tayo ng wordpress kinakabisado natin kung paano natin ah uh, gagamitin ng WordPress gusto na nating i-upload sa internet pwede siya ah uh, buo na siyang i-upload and then hindi ka na mag uh, isa-isang mag-edit -e habang live yung website At tapos na yung file tapos i-upload na lang sa internet pwede nating gamitin dito ay Bitnami ang kaibahan lang naman ito ng, uh, sa paggamit ng WordPress na to ah uh, hindi siya live na makikita ng mga ng mga visitors mo kasi hindi naman nila mabibisit yung website mo kasi locally or nasa laptop mo lang siya ikaw lang yung naka-access and then hindi naman nila makikita sa tutorial na to or sa video na to ang pag-uusapan natin ay yung Bitnami yung pag-install locally sa computer para ma-download natin ang Bitnami, tala tayo sa Google and then search lang natin ang Bitnami. Or, ilagay ko na lang din sa description ng video na to yung uh, link papunta sa Bitnami. Okay? And then, click lang natin tong unang result. Dadalin tayo dito. Sunod, click lang natin tong application. Tapos, click lang natin tong Windows, Mac, and Linux. Scroll down natin. Ito, nandito yung WordPress. Click natin yung WordPress. Tapos, ito. Download for Windows, download for OS, and download for Linux. Ito, dito tayo. Download for Windows. Kung Windows din yung gamit nyo. Okay dito gusto tayong mag-sign in pero pwede namang hindi na. Click lang natin tong no thanks. Click natin ang keep. Okay. Intayin lang natin matapos mag-download ang Bitnami. Andito na siya. Install lang natin. Next, next, okay. And then dito, ang username at saka uh, password kailangan matandaan natin kasi uh, kailangan natin to para mag-login sa WordPress dashboard natin at halimbawa, i-upload natin sa internet or sa uh, hosting natin, uh, ito rin yung gagamitin natin para makapag-login sa WordPress natin. Halimbawa, hindi ko lang nang... Okay. Password. And then... Paalala, kailangan tandaan nyo rin yung password and then yung username. Ilista na natin kung saan man sa notepad para hindi natin makalimutan. Okay? Next. Mark's blog. Okay na yan. Do you want uh, configure mail support? No, hindi na. Launch Bitnami. Okay. Hating natin ang next. Okay. At na siya. Hintayin na lang natin siyang mag-install. Tapos na siya. Click lang natin tong finish. Okay. Ito na yung uh, bit namin natin or yung WordPress natin na naka-install sa computer natin para ma-access yung WordPress, click lang natin tong Access WordPress. Yan. Ito yung ating local WordPress. Para ma-access siya, halimbawa, nag-post tayo ng new tab or nag-post tayo ng bagong window. Click lang natin. Halimbawa, gusto natin ma-access um siya. Uh, type lang natin ng localhost. Ito rin siya forward slash wordpress hindi pala localhost lang yan and then access wordpress ito siya and then para makalagin type lang natin ang wp dash admin ito para mapunta natin yung backend ng website natin type lang natin dito yung credentials na lagay natin kanina sa username and then password. Ito na yung back-end ng WordPress natin. Save password. Uh, maybe later. Okay. Pwede natin visit ang website natin. Ito siya. And then, ito yung WordPress dashboard. Dito natin makakontrol lahat. Tingnan natin kung may laman. Mayroong post. Mayroong siyang laman. Hello world. And then pages. Tingnan natin may page tayo. Ito meron siyang pages. Privacy policy at saka sample page. And then tingnan natin kung may teams. Ito ang team na gamit niya. 2021. Okay. Ah, sige. Ganito iset natin sa zero yung website natin or gawin muna natin sa pinakaumpisa. Tanggalin natin lahat ng post. Ganito ang ginagawa ko sa lahat ng uh, website na sinusimulan ko. Parang inuumpisa natin ko siya sa zero. Dahil tayo sa pages. Pag natin lahat and then move to trash apply trash delete permanently apply okay and then punta tayo sa settings tapos general setting tingnan natin okay writing okay siya and then reading full text, excerpt. Uh, mas pinipili ko yung excerpt. Kung baga, sa mga blog posts, halip na full text or buong blog yung makikita sa uh, pagpipilian ng blog post or sa menu ng blog post, uh, excerpt lang. Kung baga, uh, May maikling introduction lang dun sa mga blog post yung makikita. And then, pag kinlik nila yung blog post, sa kanila mababasa yung buong article. Okay? Click on Save Changes. And then discussion ito okay uh, nang bahala lang gusto nyong setting dito. And then ito may mahalaga, permalinks. Ito, kung makikita natin ah uh, ganito yung format ng uh, website natin. Ang pinaka optimize sa Google search at saka pinakamalinis tingnan itong post name click lang natin yung post name and then click natin ng save changes. Okay? Ayan. Kumbaga, zero na ulit yung website natin. Tapos, para makapag-install tayo ng uh, theme sa website natin, butang sa appearance and then themes. Tapos, click natin yung add new. Uh, sa video na to, umpisahan natin sa Astra theme ito rin na madalas kong ginagamit pag gusto kong bumuo ng website na mabilis. Natin lang install sa Astra. Sunod, so, activate. Okay. Tapos tayo sa plugins. Tingnan natin yung mga installed na plugins. Aha. Ang daming naka-install na plugins. Ang kailangan natin, tanggalin muna ulit. Tang tanggalin muna natin lahat. Okay. Back actions. Uh, delete. Apply. Okay. Yan. Ang ginawa pa lang natin, tinanggal natin yung posts, yung pages, and then nag-install tayo ng plug ng team and then delete natin lahat ng plugins okay and then click natin yung plugins tapos add new kasi yung Astra na team meron siyang starter sites search lang natin start Astra starter starter So it's ito. Mm, ito siya. Starter templates. Ito siya. Uh, Puedes sa. WP, generate press, and more. Click that install now. And then activate. Okay. May starter templates na tayo. Click natin yung library. Yan. And then, click lang natin tong Elementor. Yun yung page builder na uh, pinaka-popular gamitin. Halimbawa, ang gusto nating website, eto, mga templates to na pwede natin pamilian para uh, i-edit na lang natin kung Uh, para saan yung purpose natin sa website. Ito may mga premium sila. And then may mga free din siya. Doon lang tayo sa free. Ito, online store. Online store. Ito, website siya. Tayo ng maganda-ganda. Yung nasa una na lang. Ito. Natin to. Ito 'yung homepage, about page, services, project, and then contact. Okay? Click lang natin 'yung import complete site. Okay, one last step. i natin beginner myself and then click na next. Aha. Click na lang natin 'yung skip. Okay. Ang ginagawa niya, ini niya lahat 'yung settings saka 'yung mga uh, plugins na kailangan niya para maran yung uh, napili nating demo team or demo website. Okay. Click natin ang visit site. Okay, ito na yung website sa loob ng uh local host natin or sa loob ng laptop natin or computer. Yan. Pwede nating edit lahat yan. Paano yan i-edit? Ah, uh, balik lang tayo dun sa dashboard. Yan ito. Or dito. Click natin yung dashboard. Yan. Sunod, halimbawa, gusto natin i-edit yung page. Halimbawa, itong homepage. Gusto natin may video dito. And then, uh, pangalan ng business natin. Tapos, konting mga events. Okay. Kayo nang bahala mag-edit ng website nyo. Pero, ganito lang siya ganito lang siya i-edit. Napin lang natin yung, anong page to? Homepage. Click lang natin tong Edit with Elementor. Okay. Sa so pag-edit sa kanya, click lang natin to. And then, style. Ito siya. Pwede rin video yung ilagay natin for example, kapag tayo sa YouTube Halimbawa may video kayo na i-upload and then gusto 'yung nasa website nyo. 'yung logo pro video pa review to ah. mm -hmm. Okay. Halimbawa ito. Click lang natin to. URL. Copy. And then, paste lang natin dito sa, sa video. And then, dito sa link. Ganun kadali. Nandito na sa background yung video na yun. Pag gusto natin palitan tong text, limbawa, i-click lang natin and then nandito sa tagiliran, nasa left, left side yung ah uh, editor or yung text na pwede natin edit. Hindi pwede rin natin edit dito sa gitna. Limbawa, um, travel Philippines. Yan. And then, explore the wonderful Philippine Islands. Tama ba spelling ko ng islands? Yan, yeah, okay. And then, halimbawa, itong button, kung saan papunta siya. Halimbawa, natin to punta siya sa about. Ito. Copy lang natin yung URL. Copy. And then, ito yung button. Click natin yung button. And then, punta tayo dito sa link. Paste. Yan. Pwede siyang ibang kulay. Info. Success. Danger. Nagawa info. Tapos, plakin natin na konti. hindi siya lumaki. Anyway, nasa setting siguro nito. And then, icon. Wala naman siyang icon. Yan. Sunod. Saliba, baguhin natin itong text dito. Hello, Philippines. Mabuhay. Okay. Okay. And then, nilagay yung pangalan dito. Bawa. Pangalan ko. Mark. Okay. What happened? Yan. Yan. And then, ganun lang. Pag-edit sa Elementor. Pwede natin i-drag to. Ano ba? Lagay na sa baba. Yan. Yan yung bumaba. Ah, eh, napunta siya sa gitna. Tapos, pag may nagkamali tayo, pwede lang natin pindutin ang control Z para may undo yung uh, mali natin. And then, pwede natin tanggalin itong, halimbawa, ayaw natin ng portion na ito. Wait natin, X. Natin yung, halimbawa, ito. Gusto natin. May, may image sa likod. Okay, yan. Yeah. And then, pagpapalit ng picture, halimbawa, ito. Natin lang yung picture. pag natin itong image. Then, library. e lang tayo ng image or mag-upload tayo. Halimbawa, upload tayo ng picture. Halimbawa, ito. Nating lang, insert media. Ito, nandito na siya. Tapos, pwede tayo magdagdag ng Section. And then, lalagyan wow, natin ng image. Heading. Button. Wow, heading. Hello world. And then, lalagyan natin ng image. So, ito. Tapos, lagyan natin ng button. menu and then center natin yun, large kaya ito magbago ok nasa info yan and then pagtapos tapos na tayo mag edit click natin yung update tapos sa mobile pwede natin makita ang itsura nya ito itsura nya sa mobile click natin to and then click tayo doon Okay. sa dashboard. Ito. And then basically ganun lang siya. Ang post naman, yung mga blog post kung gusto natin mag-rank sa Google at uh, saka sa mga search engine, ito yung kalimitang ginagamit mga blog post para nandito yung mga article and then yung mga words sa article natin, yun yung magrara at magiging keywords na uh, naglarang sa mga search engine. Okay? Basically, yun yung basic ng WordPress. Okay? Dito muna nagtatapos ang ating tutorial. Tapos, halimbawa, gusto natin makita yung website na ginawa natin. Click lang natin ang localhost forward slash wordpress ulit. Yan. Ito na yung ginawa natin. Yung video, explore wonderful Philippine islands, travel Philippines, and then learn more. To learn more, pata sa about. Okay? And then, pwede na siyang, halimbawa, natapos natin, pwede na siyang i-upload sa uh, hosting provider and uh, sarili nating domain name. Okay? Thanks for watching and then don't forget to subscribe.